Hi! Ako si Joey at ngayon mag-unbox tayo ng santo galing sa St. Paul's. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos. Buksan po natin yung box para malaman kung anong laman nito. Ito po pala si St. Joseph the Worker. Nakikita nyo po may hawak po siyang pangsukat at Santo Niño. Ang presyo po nito ay 350. Sabi po dito, gawa po siya sa kahoy na parang fiberglass rin po. Pero po sabi po dito, wood finish. Kaya po kahoy na rin po siya. Ito po ang aking Book of Saints. Mabibili niyo po ito sa St. Paul's. Kung gusto niyo rin po itong mabasa, bumili po kayo sa St. Paul's. Marami po itong kwento tungkol sa mga santo. Ito po, makita ko po sa inyo yung laman nito. Yan po. Ang St. Joseph the Worker po ay ilagay na po natin sa aking koleksyon. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell. Para ma-shoutout sa next video. Bye!